Magaging dulog ko nagtatawag nagpapadaba. Mga programa nagkasama sila sa serbisyo. Matawag solusyon ang mga kahilangan. Alright, magandang umaga mga kachika. Welcome po sa ating Chikahang Pangkalusugan for this week. Ako si Joanna. At ako si Denise at kami ang inyong mga kasama ngayong araw. Yes, so sa ating mga tagapakinig, naway pong nasa maganda at malusog na kalagayan kayo ngayon. Oo, kaya dahil gusto nga namin na kayo ay malusog. Kaya isang oras na naman kaming makakasama at mapapakinggan mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development upang bigyan kayo ng pansin at tuon para sa inyong kalusugan. Ngunit bago yan, alamin muna natin ang latest mula sa DOH. Yes, syempre ang latest natin mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development ay ang ating COVID-19 bulletin. So sa ating COVID-19 bulletin nga, ito po ay pinapalabas weekly sa ating social media pages sa DOH Bicol at binibigyan tuon din po natin ito sa ating ulat sa COVID-19 Bicol with the Philippine Information Agency. So sa ating weekly bulletin po, as of May 16, 2022, Morbidity Week 18, ang ating total cases na po sa Bicol Region ay nasa 59,100 po. Ang ating bagong naitalang kaso from May 8 to May 14 ay 10 po. So ang ating active cases ay 434. So sa 9 na new cases sa Bicol Region, ang albay po ay mayroong 2 naitala. Ito po ay mula sa Daraga. Camarines Sur, mayroon pong 4. Ito pong 4 ay mula sa Iriga City, isa mula sa Lagunoy, isa mula sa Naga City, at isa sa Pili. At yung isa naman po ay mula sa Virac, Catanduanes. Samantalang yung 2 bagong kaso ay mula sa Bulan at Sorsogon City sa probinsya ng Sorsogon. For our recoveries naman po, as of May 8 to May 14 ay mayroon pong na-report na 7 new recoveries sa Bicol Region kung saan tig-isa po ang Albay, Camarines Norte at Legazpi City at yung 4 po ay mula sa Naga City. So ang total recoveries na po natin sa Bicol Region ay 56,101. Samantala for the deaths po, again from May 8 to May 14, ang nai-report lamang po sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit ay 2. So ang total na deaths na po natin ay nasa 2,565. Ang 2 new deaths recorded po ay mula sa Masbate. So paalala lamang po na itong mga report ay hindi po nagre-reflect ng actual date of death. So ang report po ng deaths ay nakabase po sa ating validated reports with death certificates. For our COVID-19 vaccination status naman po as of May 14, 2022, ang ating coverage rate for our target population ay nasa 70%. Samantalang ang coverage rate naman po natin sa vaccination for our senior citizens ay nasa 67%. Ang bilang naman po ng mga fully vaccinated individuals as of May 14, 2022 ay nasa 3,149,552. However po, for our booster or additional dose, mayroon lamang pong 355,000 na nabigyan na booster shots dito sa Bicol Region. So approximately 10% pa lang po yung nag-a-avail ng ating booster shots. So sa datos naman po for the week na May 8 to May 14, ang mga nabakunahan po natin for that week ay 7,302 lamang po, and ang nabigyan ng booster ay nasa 3,547 lamang. For our healthcare utilization rate naman po as of May 14, 2022, meron lamang pong nagamit na 22 over 850 total beds na dedicated, non-ICU beds na dedicated for COVID-19. So 3% lang po ang nagagamit sa ating mga hospital. Wala naman pong nagagamit sa ating ICU beds, and mayroon lamang pong 3 na naka-admit or severe and critical admission sa ating mga hospital. So yun lamang po yung ating updates, latest updates about COVID-19. Then para sa ibang updates mula sa DOH Bicol.
Ayan, so para po sa ibang mga paalala ng DOH Bicol CHD, dahil ngayong buwan ng Mayo ay Road Safety Month, meron po tayong mga road traffic injury prevention triad. So dahil sa kagustuhan natin na maibsan po ang nadaramang init dahil sa summer, karamihan sa atin ay gustong magpalamig sa mga resorts, beaches, at swimming pools. So kung babiyahe po tayo, ay mas maganda na ma-check po natin kung nasa roadworthy conditions ang ating mga sasakyan o vehicles. So siguraduhin po natin na walang karamdaman o hindi po puyat or pagod ang ating mga drivers o yung mga nagmamaneho para na maaring makaapekto sa konsentrasyon sa daan. So i-check din po natin ang magiging lagay ng panahon sa papuntahang lugar. Nakakaapekto rin ang weather condition sa kaligtasan habang nagbabiyahe. Bukod po dito, meron din tayong fire prevention awareness away from home. Kung tayo po ay lalabas sa ating mga bahay para magpalamig, siguraduhin na na-check po natin itong mga sumusunod. So dapat yung mga nakasaksak na appliances ay tanggalin po muna natin habang wala tayo sa bahay. Pangalawa po, yung mga nilulutong pagkain, patayin muna natin ang stove at i-off ang main valve ng LPG tank. So para naman po sa iba pang paalala, meron din po tayong magaganap na chikiting vaccination days every Thursday and Friday. So magsisimula po yan sa May 26 to 27, 2022 kung saan po ang ating mga chikiting ay pwede pong makakuha ng mga routine vaccines po. So yan po ay tulad ng measles, rubella vaccine na maaari pong makuha po ng ating mga chikiting. So, bukod po dyan, meron din po tayong bakuna Wednesday. Every Wednesday po yan, kada week, para po rin yan sa mga routine vaccines po na maaaring makuha natin. So, ayan lang po ang iba nating paalala. Yes, so bukod pa dyan, nais din natin i-share yung mga karaniwan or mga madalas na katanungan na nare-receive natin mula sa publiko dahil patuloy pa din tayo sa ating COVID-19 vaccination program dahil nga nais natin na matapos itong pandemya at sa loob ng isang taon ng pagbabakuna ay nakikita na natin yung epekto dahil patuloy pong mababa ang ating kaso ng COVID-19 and especially po ngayon with the threat of the new sub-lineage or yung sub-variant ng Omicron na nai-report kahapon ng Department of Health Central Office, ay kailangan po natin magpabakuna, especially ngayon na mababa pa yung ating kaso. So, ang mga karaniwang katanungan na nare-receive natin is mostly related sa ating mga side effects na maaari nating makuha mula sa COVID-19 vaccination. So, isa nga dyan is ano daw po yung mga karaniwang side effects ng bakuna laban sa COVID-19. So, yung mga karaniwang side effects ay pananakit, pamumula, pangati o pamamaga sa lugar kung saan tayo nabakunahan or saan binigay yung ating injection, yung hindi maayos na pangkalahatang pakiramdam, nakakaramdam ng pagod o kaya fatigue, lagnat o panginginig, sakit ng ulo, pananakit ng kasukasuan o kalamnam, o joint pain o muscle ache. So, i-report po ang kahit anong maramdamang sintomas matapos magpabakuna sa inyong LGU o vaccination site hotline. So, maliban dito sa mga karinamang side effects, ano pa ba yung mga sintomas na dapat natin i-report? So, kung ikaw po ay may naramdaman na kahit anong kakaibang naramdaman o kaya sintomas sa loob ng isang taon, pagkatapos ng inyong huling dose or doses ng bakuna, ay kailangan niyo po itong i-report sa inyong LGU o sa One Health Command Center ng DOH Bicol CHD sa numerong 0916-2349-063. Ulitin ko po, 0916-2349-063. So, ulitin ko lang po, yung kahit anong sintomas or inyong maramdaman sa loob ng isang taon pagkatapos ng iyong huling doses ng bakuna ay kailangan niyo po itong i-report. For our next question, common question na receive is bakit daw ng karanas ng side effects matapos sa bakunahan? So, bakit nga ba, Maite?
Ayan, so ito rin kasi ay senyales ng nagsisimulang immune response ng katawan dahil po sa bakuna. So karaniwan lang po itong mawawala ang mga sintomas sa loob ng 1 hanggang 3 araw. So sa susunod po na frequently asked question, ano ang maaaring gawin para mabawasan ang sakit sa lugar ng injection? So mag-apply lamang po ng cold compress. Dapat ito ay malinis, malamig at basang tela sa parte ng binakunahan. Bukod po dito, dapat din ay i-ehersisyo at banayad na galawin ang braso ng area po ng nabakunahan. So bukod pa dito, ano ang dapat nating gawin kapag nakaranas tayo ng lagnat o yung sakit sa brasong tinurukan ng bakuna? So dapat ay uminom tayo ng maraming tubig. Magpahinga rin po tayo, kumain ng balancing diet na mas maganda kung puro prutas, vegetables at iba pang mga pagkain na rich in protein. Uminom ng paracetamol ayon sa abiso ng inyong healthcare worker. So Joanna, ano nga ba ang mga dapat gawin kapag tayo ay nakaramdam ng kahit anong simptomas matapos magpabakuna? Yes, so sinabi ko nga kanina na kahit anong maramdaman na sintomas, ay agad po natin itong i-report sa ating mga local government unit o kaya meron din po sila ng mga vaccination site hotline o pwede din po itong i-report sa ating Health Command Center. Kung nais nyo naman po malaman kung saan maaring pumunta kapag nakaramdam ng side effects, maaari po kayong pumunta sa pinakamalapit na ospital o kaya health center. Maaari din po kayo muli tumawag sa inyong LGU hotline o One Health Command Center kung ikaw ay may ibang naramdaman pagkatapos bakunahan. So ito po sa loob ng 1 taon, kailangan po natin itong i-report sa ating LGU kung meron man tayong ma-experience. Paalala lamang po, wag po tayong matakot kasi normal lang po itong mga side effects na ito. And meron pong hospital or health center na maaari po kayong malapitan. So may bayad ba ang pagpunta sa ospital kapag nakaramdam ng hindi pangkaraniwang side effects? Then meron na ba? Wala, dahil libre po yan. Libre ang mga serbisyong pangkalusugan kaugnay sa mga AEFI or side effects kung pupunta po tayo sa mga government-owned facility. Meron din naman pong mga private hospital na mayroong MAIP or yung tinatawag na medical assistance to indigent patients. So abangan po ang mga post namin sa aming official Facebook page upang malaman po ang mga hospital na meron nitong medical assistance to indigent patients. So meron din po tayong tinatawag na One Health Command Center kung saan maaaring tumawag o mag-text kung ikaw nga ay may side effects na nararanasan. Dito po ang One Health Command Center sa 0916-234-9063. So ulitin ko lang po, ang One Health Command Center ay maaaring maabot sa 0916-234-9063. So hanggang kailan ba dapat i-monitor natin ang ating mga sarili matapos mabakunahan? Yes, so. Kanina nga nasabi ko na nasa loob ng 1 taon, kailangan natin i-monitor ang sarili natin sa anumang sintomas na ma-feel natin or symptoms or side effects na ma-feel natin pagkatapos ng mabakunahan. O kanina, dagdag lang din natin kung may bayad ba. Tulad nga ni Denden, wala pong bayad kung tayo ay pumunta sa government-owned facilities, pero may ibang private hospital po na maaari pong may magkaroon ng bayad. Pero meron din po yung may partnership with the MAIP. So alamin lang po natin kung anong mga private hospital ito na mayroong MAIP na ipopost nga po natin sa DOH People Facebook page. So yan lamang po ang ating mga karaniwang katanungan na nare-receive mula sa publiko patungkol sa ating adverse events following immunization or side effects sa COVID-19 vaccination. So, itabi po muna natin ang usapan patungkol sa COVID-19 vaccination at ngayon po, alamin po natin ang mga paano maging healthy kahit na may pandemya. So, sa video pong ito ay ibibigay po sa atin ni Dr. Monday Isaiah Mancilla ang mga tips para maging healthy po kahit may pandemya. So, ma-mention niya po dito ang mga non-communicable disease na mga sakit. So, wag na po nating patagalin pa at pakinggan na po natin si Dr. Monday.
Datos Marahaynal daw o Banggi sa Indogabos. Ako po si Dr. Monray Mansilla at ngayon po pag-usapan po natin kung papaano magiging healthy o malusog kahit po may pandemya. Lagpas isang taon na po tayong nasa pandemya at nakikita natin sa mga datos na meron pa din pong mga kaso ng COVID-19 na taitatala. Sa kabuuan, as of October 20, 2021, nakapagtala na po tayo ng lagpas 2.7 milyon na kaso ng COVID-19 at meron na ding kabuuang lagpas 40,000 ang namatay mula sa COVID-19. Kaya naman po, sa mga nakaraang araw, buwan at taon, ay nakatutok po ang atensyon at efforts natin para makontrol at kung pwede ay matapos na ang COVID-19 pandemic. Pero hindi lamang po COVID-19 ang sakit na pumapatay sa mga Pilipino. Ayon po sa datos ng Philippine Statistics Authority, PSA, ang top killers na sakit ay ang mga non-communicable diseases o yung mga sakit na hindi nakakahawa, ngunit ito ay ang mga hindi nakakahawang sakit, katulad po ng pagbara ng ugat sa puso, o kaya pagbara ng ugat sa utak, o kaya pagdurugo sa utak, cancer, diabetes. Mas mataas po ang mga naitatalang kaso ng sakit na ito compared sa COVID-19. Dahil mas madami pala ang namamatay sa sakit na ito, kailangan din pala natin itong bigyan ng pansin at tuon. Ngunit, paano nga ba at ano nga ba ang kailangan gawin para dito? Ang sagot po dyan ay kailangan po nating palagiang maging healthy o malusog. Pero, ano nga po ba ang health o kalusugan? Paano natin masasabi na tayo ay malusog? At ano ang gagawin natin para maging healthy tayo? Ayon po sa World Health Organization o WHO, hindi ibig sabihin na wala kang sakit o karamdaman ay malusog na po ang isang tao. Dahil ang definisyon daw po ng kalusugan o health ay ang estado kung saan ang isang tao ay may kumpletong physical na kalusugan, mental na kalusugan, at social na kalusugan at hindi lang yung walang sakit o karamdaman. Inulit po natin, kailangan kumpleto ang tatlong aspeto. Nandyan po ang una, physical, pangalawa, mental, at pangatlo, social na kalusugan ng isang tao para masabi na ang tao na yon ay malusog. Ngunit, ano nga ba ang ibig sabihin ng mga aspeto na to? Masasabi na ang isang tao ay may physical na kalusugan kung siya po ay nakakagawa ng mga gawaing pang-araw-araw. Ibig sabihin, kung ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagkain, pagligo, paggamit ng toilet, pagbihis at iba pa ay kayang gawin ng isang tao na hindi nakararanas ng anumang hirap, ibig sabihin po nito, ang tao ay may physical health at positibo po siyang nakakagawa ng kanyang mga physical na mga functions. Ang mental well-being naman po ay pagkakaroon ng positibong emosyon at mood ng isang tao. Ibig sabihin, may pakiramdam na masaya, na kontento sa estado niya ang isang tao. Kasama na din po dito na dapat walang negatibong emosyon na nararamdaman ang tao, tulad ng matinding pag-aalala, pagkabahala at pagkalungkot. Well, normal makaramdam po ng pag-aalala, pagkabahala at pagkalungkot, ngunit dapat ito po ay magre-resolve after some time, tulad po ng let's say 2 linggo. Kasi kapag tumagal po ang ganitong negative emotion, nung magpas na buwan na, taon na, maaring hindi na po tayo emotionally healthy. Ang social well-being naman po
ay ang kakayanan ng tao na makihalubilo at mag-maintain at gumawa ng mga bagong ugnayan sa ibang tao. Kasama po dito ang kakayanan ng isang tao na mamuhay ng masagana at payapa sa loob ng kanyang community na ginagalawan. Sa ibang salita, maaari nating sabihin na ang well-being ay estado po kung saan may pakiramdam ang isang tao na puno at sapat ang kanyang enerhiya at may kakayanan po siya para magpatuloy sa buhay at gumawa ng magagandang gawain. Ngunit ngayong COVID-19 pandemic, healthy po kaya tayo? Malusog po kaya tayo? Ngayong may COVID-19, ang dami pong pagbabago sa kapaligiran natin. At ang lahat ng ito ay malaki po ang naging epekto sa ating kalusugan. Alam po natin yung lahat. Ngunit, paano nga ba tayo magiging malusog kahit may pandemya? Sa physical well-being, lagi po nating tatandaan at ugaliin ang healthy living at good exercise habits. Ayon po sa World Health Organization, ang mga adults po edad 18 taon gulang pataas ay kailangang mag-ehersisyo regularly at dapat ay tama. Kailangan po sa isang linggo ay may kabuuang at least 2.5 oras tayo na nag-eehersisyo. Ibig sabihin, maaari tayong mag-exercise 1 hour every other day, o kaya naman po ay 30 minutes sa loob ng 5 araw. Basta importante ay makabuo po tayo ng 2.5 o 2.5 oras ng exercise sa loob ng isang linggo. Maari po tayong mag-Zumba kahit yung online o yung video, mag-bike, mag-jumping rope, mag-run in place at madami pang iba. Kapag ako po ay nag-ehersisyo, sinisigurado ko po na ang bilis ng tibok ng puso ko ay almost double ng normal kapag po ako ay compared po kapag ako ay nakaupo or rested. Imbis na po tayo ay nakaupo lamang habang nanonood kunwari ng TV, maigi po na i-convert po natin ito sa exercise time din. Sabi nga po nila, galaw-galaw at baka po tayo ay ma-stroke. Okay? So, galaw-galaw para makaiwas sa stroke. So, imbis na po nakaupo lang tayo, maaari po tayong gumawa ng mga basic exercises tulad po ng leg raise o yung tinataas lang po natin yung paa natin habang nakaupo. Maaari po kayong mag-push up habang po nakaupo po kayo. At yung curl up, well, madami po tayong iba't ibang mga exercises na magagawa kahit nakaupo lamang po. Okay? Ito ay maaari nating gawin habang nanonood ng TV at may mga commercial break lang naman. Kailangan din po sa healthy living na dapat sapat at kumpleto po ang ating kinakain. Ugaliin po na may go, grow at glow foods tuwing tayo ay kakain. Kailangan po natin ang mga sustansya mula sa mga pagkain na to para maging malusog. Dapat po, kalahati po ng pinggan o ng serving na kakainin po natin sa araw na yon ay glow food. Halimbawa po nito ay ang mga gulay at prutas. 1/3 naman po ang go foods tulad po ng rice o ng pasta o bread. At ang natitirang bahagi naman po ay ang grow foods. Halimbawa po nito ay ang isda, beans, karne at iba pa. Kailangan po sapat din ang tubig na iniinom natin sa buong araw. Dapat sapat at kumpleto ang ating kinakain. Umiwas din po tayo sa pagkain ng matataas ang kolesterol. Ayon po sa isang article na nabasa ko po mula sa Harvard University, kailangan pong i-practice natin ang 7 practices of mindful eating. Kailangan po kumain tayo ng
mabagal para malasa po natin ang mga sangkap. Kapag po kasi nalalasahan natin ng maigi ang pagkain, kasama po dito yung reaksyon ng katawan na nagiging masaya at nasasatisfy po tayo. Kailangan din po na tama ang oras ng ating pagtulog. As much as possible, dapat po gabi tayo matulog at dapat makumpleto po natin ang 7 to 8 hours ng tulog gabi-gabi. Gawin po nating regular ang pagtulog. Kung 10 ng gabi po, as much as possible, ay sa mga susunod na araw at araw-araw or gabi-gabi rather, ay dapat po lagi pong 10 p.m. po tayo matutulog para masanay po yung katawan natin. Umiwas din po tayo sa mga large meals at pag-inom ng alcohol at kape hours before po tayo makatulog. Ito ay para po mas maigi po at mas masarap po yung magiging tulog po natin. Umiwas po sa paggamit din ng mga electronic device or gadgets 1 oras bago po matulog. Lalo na po yung mga gadget na meron pong mga blue light. Ang ibang mga tips po ay nakalista din po sa slide na ito. Kasama po sa healthy living ay ang pag-iwas po at hindi paninigarilyo para makaiwas po tayo sa mga top killers na sakit dito sa ating bansa. Umiwas din po tayo sa pag-inom ng mga alcoholic beverages. Umiwas sa mga high-risk na sexual behaviors tulad ng multiple sex partners at unprotected po na sexual intercourse. At kailangan umiwas din po tayo sa mga risky behaviors katulad na po ng pagdadrive kahit nakainom at syempre iba't iba din pong mga risky behaviors. Para naman po sa mental wellness, maigi po na magkaroon tayo ng personal time o selfie time. At least po dapat meron tayong an hour in a day para naman po makalayo tayo o maka-escape muna tayo sa pressures sa work o sa paligid po natin. Gawin ang mga activities po na magpapasaya sa'yo. Maaari pong gardening, pagbabasa po ng libro o kaya nobela, pagpapamassage po, hiking, cooking, games, at iba pa. Maaari din po tayong mag-meditate o mag-deep breathing exercises or techniques. Ito po ay pamamaraan para ma-relax po tayo. Kung sa anuman pong kadahilanan, ay kailanganin po natin ang makakausap o tulong mental, may mga health workers po tayo na maaaring magbigay ng tulong ukol dito. Sa social well-being naman po, kailangan nating ituon ang ating mga aksyon para makabuo po tayo ng positibo na interaksyon at relasyon sa ibang taong nakapalibot sa atin. Magagawa po natin ito sa pamamagitan ng palagiang pagpapasalamat sa maliit man o sa malaking tulong na ginagawa ng iba. Mas piliin po natin ang pagiging kind, compassionate, caring at loving para po sa iba. Lahat po kasi tayo ay may pinagdadaan ng hirap. Kaya po, piliin po natin na maging tulong at hindi na po yung dagdag pabigat sa nararamdaman ng iba. Nang sa gayon po, ay ganun din ang matatanggap natin mula sa iba. Kailangan po ng work and life balance. Kaya naman, kapag may pagkakataon, pagtuunan din po natin ang mga bagay na makakatulong sa paghubog at pag-aalaga sa sarili. At syempre, kailangan po natin sundin at ugaliin ang Bida Plus solusyon para po mayroon tayong dagdag proteksyon sa kumakalat na COVID-19 virus. Bawal po ang walang mask at face shield. Kailangan po palagiang nagsasanitize ng ating mga kamay at umiwas po tayo sa mga kulob na lugar. Kailangan po dumistansya ng at least 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba at alamin po natin ang tamang impormasyon.
Bukod po dyan, kailangan po suportahan po natin ang mga FDA-approved na bakuna. Magpabakuna po tayo. Pabakunahan po natin ang ating mga kamag-anak, kaibigan, at kasama sa ating pamayanan. At syempre po, kailangan po mag-advocate po tayo para maka-impluwensya po tayo na ang lahat ay mabakunahan nang sa gayon po ay may tsansa po tayong wakasan na ang ating COVID-19 pandemic. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sana po ay may natutunan kayong bagong kaalaman. Para po sa ibang mga video, maaari po kayong manood sa NIP Bicol sa YouTube. Salamat po, Diyos Mabalos Tabi. Salamat sa bakuna. Ang malalang sakit, kinakaya na. Ang mga ospital, nakakahinga pa. Nababawasan din ang kaba. At dumadami ang mga muling pagkikita. Pero para patuloy tayo maprotektahan, booster naman ang kailangan. Dagdagan ang bisa ng bakuna. Para dagdagan ang mga makabagong bukas. Palakasin ang kinakailangang ingat. Para tuluyang makaangat ang lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Kamusta ka na? Grabe no, halos 2 taon na tayong ganito. Pero bilib rin naman ako sa mga nagawa natin. Ang pagmamask, bahagi na ng araw-araw. Mas malinis at mainit na rin sa ating mga galaw. Pinahalagahan natin ang kalusugan. Kahit paminsan, kinailangan mapalayo sa minamahal. Nagpabakuna at nagpa-booster. Kahit kabado sa karayom, naging matapang para sa dagdag na proteksyon. Sa pagkakaisa, malayo ang ating narating. Nakabalik tayo sa mga namimiss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya sige lang, anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Isa, dalawa. 2 taon na tayong ipit sa pandemya. Pandemyang ramdam ang tagal ng panahong inagaw sa atin. At hindi nawawala matapos ang pumikit, pikit, pahingang mailap at isang biyayang bihira para sa manggagawang pangkalusugan. Nabuhay nila ang itinataya kapalit ng buhay ng iba. Buhay ay binuwis para sa bayang naghihirap. Naghihinagpis sa ilalim ng bigat ng COVID-19. 2 taon na ang lumipas nang harapin ng ating mga health workers ang kalabang hindi nakikita, hindi tinatablan ng bala. Marami ang nagdurusa, marami ang tumumba. Ngunit sa kabila ng lahat, ay hindi nauubusan ng pag-asa na sa bawat pagsugod ay di na nila aalalahanin kung sila ba'y makakauwi pa, na araw-araw na nilang makakasama ang pamilyang iniwan at sadyang iniiwasan sa takot na sila'y mahawaan, na balang araw ay makikitang muli natin ang mga ngiti ng bawat isa na walang tumigil. Salamat para kay Lolo at Lola, Mama at Papa, Ate at Kuya, na ngayon magkakasama pa dahil sa inyong pagkalinga. Salamat para sa libu-libong tao na nakabalik na sa trabaho dahil sa patuloy niyong serbisyo. Salamat para sa mga batang ngayon nasisilayan na ang ganda ng mundo dahil sa inyong sakripisyo. Salamat. Ang inyong kalinga, serbisyo at sakripisyo ay hindi dito. Salamat sa hindi pagsuko. Sa araw-araw ng pagbangon, sa aming maramdaman ito na sa puso ng bawat isa. Kayo ang tunay naming hero. Nandito ang kagawaran ng kalusugan, nagpapasalamat at patuloy na aagapay sa inyo. Alright.
So yan po yung ating naging chikahan patungkol sa ating paano maging healthy kahit na may pandemya with our head ng non-communicable disease cluster na si Dr. Monday Isaiah Mancilla. So ngayon, bigyan naman po natin ng tuon ang kalusugan ng mga chikiting. Kaya mapakinggan po natin itong recorded talk with Dr. Arlene Cabustan Calleja, pediatrician po from the PRTPH. So pakinggan na po natin itong talk patungkol sa mga kailangan malaman patungkol sa routine immunizations. Magbigay sa atin ng impormasyon tungkol sa mga ano at bakit tungkol sa pagbabakuna. Mayroon tayong mga kasama na isang fellow ng Philippine Pediatric Society. Sa kasalukuyan, siya ay isang medical specialist 3 sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital of BRTTH. Isa rin siyang training officer ng Department of Pediatrics ng BRTTH, overall chair ng BRTTH Philippine Integrated Management of Acute Malnutrition Program, alternate member of BRTTH Institutional Review Board at National Immunization Program Coordinator ng BRTTH. So please welcome Dr. Arlene Calleja. Thank you for that kind introduction, Maxine. Magandang araw po sa inyong lahat. May I share my slides, please? So, ngayong umaga po, ang tatalakayin ko ay ang mga ano at bakit tungkol sa pagbabakuna. So, bago ang lahat, ano nga ba ang pagbabakuna or ang tinatawag natin na vaccination? Ito ay yung mismong pagtuturok or pagbibigay ng vaccine or bakuna sa isang individual upang ito ay magkaroon ng immunity or protection laban sa mga infectious diseases kagaya ng nakikita natin sa litrato sa kaliwa. Ano naman ang immunization? Usually kasi napagbabaligtad ang salitang immunization at saka vaccination. Ang immunization ay ang proseso kung saan ang isang individual ay ginagawang immune or magkaroon ng kakayanang labanan ng isang infectious disease sa pamamagitan ng mga vaccines or bakuna. Ano nga ba ang nagagawa ng mga bakuna or mga vaccines? Sinasanay ng mga ito ang ating immune system upang lumikha ng mga antibodies na lalaban sa mga virus or bacteria. Naglalaman lamang ang mga ito ng mga inactive or pinahinang klase or yung tinatawag na weakened or attenuated na mga virus or bacteria na walang kakayanan mag-cause ng karamdaman or ng mga infection at ng mga, of course, ng mga komplikasyon na dulot ng mga infection na ito. So, ang ginagawa lamang nila ay upang mag-develop tayo ng mga antibodies laban sa mga virus or bacteria. At sa ngayon, patuloy at pa rin ang pananaliksik o research sa paggawa ng iba pang mga klaseng bakuna bukod sa kung ano na ang meron natin ngayon, kagaya na lamang ng bakuna laban sa Ebola or sa malaria. At ang bawat bansa ay may mga lista or may mga list ng mga recommended vaccines na kailangan ibigay sa mga mamamayan nito. Sinabi na ito kanina ni Dr. Tejano at mamaya ay uulitin ko ito. Isa pang, ano bang mga kahalagahan ng mga pagbabakuna? Bakit nga ba kailangan ito at bakit natin kailangan i-emphasize ito ngayong World Immunization Week? Ang pagbabakuna ay nagliligtas, ayon sa World Health Organization, ito ay nagliligtas ng milyon-milyon na buhay bawat taon. In fact, sa mga bata, naiiwasan ito ang mahigit na 4 million childhood deaths bawat taon mula sa mga sakit kagaya ng diphtheria, pertussis, measles at influenza. Mahalaga at critical din ang role ng vaccination ng mga or tungkulin ng mga bakuna sa pag-iwas at pag-control ng mga pandemya dulot ng infectious diseases. Kagaya na lang ngayong mga panahon ito, importante ang role ng COVID-19 vaccine para masugpo na or ma-stop na ang COVID-19 pandemic. At ito rin ay isang pangunahin at key or susing pamamaraan sa pagbibigay ng primary health care ng isang bansa sa kanyang mga mamamayan. Tandaan natin na karapatan ng bawat isa sa atin at lalo na ng ating mga anak na mabakunahan. Ano rin ba ang National Immunization Program? Nabanggit na ito kanina na Dr. Tejano at ni Dr. Desiree.
So ito yung dating Expanded Program of Immunization, dati ito yung tawag dito, na itinatag pa noong 1976 ng ating gobyerno sa tulong ng World Health Organization at ng UNICEF. Sinisigurado nito na magkaroon ng access sa mga recommended vaccines ang mga bata, mga buntis, senior citizens, at ang iba pang taong may espesyal na sitwasyon. So pangunahing layunin nito ay ibaba ang bilang ng mga nagkakasakit at mamatay dulot ng mga vaccine preventable diseases. At sa ngayon, dati kasi halos 6 lang ang antigens na binibigay ng EPI. Ngayon, meron na tayong 14 na antigens na binibigay ng ating National Immunization Program. At ito ay available para sa mga sanggol, buntis, mga kabataang nasa paaralan, sa grade at school entry, mga adolescents natin, mga matatanda or senior citizen, at sabi ko nga kanina, yung mga taong may special na sitwasyon. So sa aking practice, sa aking daily practice at encounter sa mga pasyente, may mga katanungan, madalas na katanungan akong nare-receive, no? At gusto kong i-share sa inyo ang mga ito at ito-try natin sagutin ang bawat isa ng mga ito. So ang unang tanong usually, bakit ako kailangan bakunahan? O ang aking mga anak, gayong kami ay malusog naman, wala naman kaming sakit. So ang sagot dito, tandaan natin, ang dalawang pangunahing rason kung bakit kailangan natin magpabakuna ay upang maprotektahan tayo laban sa mga infeksyon at maprotektahan din natin ang mga taong nasa paligid natin. Kung i-delay natin ang pagbabakuna, nagkakaroon tayo ng malaking risk na mahawahan at magkasakit kasi nga we are vulnerable, hindi tayo protektado. Wala tayong antibodies na panlaban sa mga ito. Kung tayo naman ay mag-aantay pa na magkaroon ng outbreak, for example, narinig ninyo may outbreak ng measles sa Pampanga, ay hindi naman naabot ang outbreak na yan dito sa Bicol, hindi naman yan tatamaan ng aking anak. So kung mag-aantay pa tayo magkaroon ng outbreak sa Bicol, hindi tayo magkakaroon or ang ating mga anak ng sapat na oras upang matanggap ang lahat ng kailangan na doses at ng bakuna at upang ang bakuna ay lubos na mag-work or maging mabisa. So, ine-emphasize ko po dito na siguraduhin na ang lahat ng mga bakuna na maaaring tanggapin ng ating mga anak ay kumpleto at up-to-date ang mga ito. Ang pangalawang tanong, ano-ano ba ang mga bakunang binibigay sa mga sanggol 1 taon pababa? So ito, nakikita natin dito ang child immunization record na binibigay natin sa ating mga pasyente, o kung may mga nakikinig na mga nanay, ito yung mga binibigay sa mga barangay health station. No? Naka-check dito yung mga bakuna na pwedeng ibigay sa mga anak natin mula from birth until 12 months of age. So at birth, binibigyan sila ng BCG at hepatitis B sa hospital pa lang or sa lying-in. And then, tigta-3 doses po ng pentavalent vaccine. Ano ba ang pentavalent? Ano ba ang composition nito? Minsan kasi nakakarinig tayo ng mga magulang na ay binigyan po siya ng pentavalent pero hindi nila alam, or minsan yung mismong mga barangay health workers hindi nila kabisado ano ba ang mga laman ng pentavalent vaccine. Penta po meaning 5 antigens, so 5 sakit ang napoprotektahan nito, at ito po yung mga diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B at Haemophilus influenza type B. Binibigyan din po ng oral polio vaccine at pneumococcal conjugate vaccine. So itong 3 mga bakunang ito ay binibigay ng 3 beses, 4 weeks apart, starting at 6 weeks, 10 weeks, and then 14 weeks. Sa tuwing 14 weeks or 3.5 months edad ng bata, bukod sa 3 ito, binibigyan pa siya ng isang injection. Yun po yung inactivated polio vaccine. So kung mapapansin ninyo, ay bakit dati 2 injection lang tas 1 patak. Ngayon na 3.5 months ang anak ko, naka-3 injection siya tapos 1 patak. Yung pangatlong injection po na yun yung inactivated polio vaccine. So tandaan po natin ang mga ito. Then at 9 months po, bibigyan na sila ng ang first dose ng kanilang measles-containing vaccine, at ang second dose po nito ay ibibigay at 12 months of age. Nakikita po natin dito at sinabi na rin kanina na beyond infancy, so bukod sa mga bakuna na binibigay sa mga sanggol or sa mga infants, meron ding mga binibigay sa mga grade 1 students, yung TB at isa pang measles containing vaccine or yung booster 1.
Sa mga 9 to 14 years old na mga adolescent na babae, binibigyan sila ng human papillomavirus vaccine. Ito po yung panglaban sa cervical cancer. At sa mga grade 7 na estudyante, yung tetanus, diphtheria, and a booster of the measles-containing vaccine. So ito po yung available sa ating National Immunization Program. Sa private clinic ko po, may mga nagtatanong, Doktora, maliban sa mga bakunang binibigay sa NIP, ano pa ba ang ibang mga bakuna na maaaring ibigay sa aking anak? Taon-taon po, ang Philippine Pediatric Society, ang Philippine Infectious Disease Society of the Philippines, at ang Philippine Foundation for Vaccination ay nagbibigay ng mga list of recommended vaccines at kung kailan edad ng bata sila pwedeng ibigay. So ang mga additional vaccines po na pwede pang matanggap ng ating mga anak, beyond the vaccines na binibigay sa National Immunization Program ay yung rotavirus vaccine. Dati po available ito pero sa ngayon hindi po siya available sa NIP. Starting 6 months, pwede na rin po mabigyan ng ating mga anak ng influenza vaccine at ito ay taon-taon. Meron din pong Japanese encephalitis vaccine. Dati ang balita ko magkakaroon na ito soon sa ating NIP din. Meron din pong varicella vaccine o yung bakuna laban sa bulutong at yung hepatitis A vaccine. So ito pa po yung mga ibang bakuna na maaaring matanggap ng mga bata most probably sa mga private clinic po. No? Ang pang-apat na usually katanungan na ng mga nanay, lalo na nung nagkaroon ng kontrobersya tungkol sa dengue vaccine, natakot na sila magpabakuna. Malamang yun po ang dahilan kung bakit nagkaroon ng mababang rate ng FIC. No? Ang mga bakuna ba ay ligtas? Yun ang kanilang katanungan. So, tandaan po natin na anumang lisensyadong bakuna ay dumaan sa masusing pag-aaral sa bawat phase ng mga clinical trials. Ang mga dalubhasa ay patuloy na minomonitor kahit na-release na po yung vaccine, patuloy pa rin ang pagmamonitor nila ng mga maaaring risk nito sa kalusugan ng tao. Ang pagbabakuna ay ligtas. They are generally safe. Ang mga side effects ng mga bakuna ay kadalasang minor or temporary lamang po. Pwedeng magkaroon ng mga major side effects, subalit ito ay sobrang extremely rare lamang. So tandaan natin na higit na mas malaki ang panganib sa ating kalusugan ng mga vaccine-preventable diseases kaysa sa mismong bakuna. So mas mahalaga ang magpabakuna. Panglimang katanungan, ano ang mga maaaring maging side effect ng mga bakuna sa anak ko? So I've been mentioning about side effects. Ano nga ba itong mga to? Ang mga bakuna ay pwedeng magkausa ng mga mild side effects kagaya ng lagnat, headache, no, pananakit ng ulo, pananakit ng katawan, at sakit or pamumula sa injection site. Ito ay kusang mawawala matapos ng ilang araw. All we have to do is perhaps give paracetamol for the fever or pain and sa injection site. Ang mga mas malala at tumatagal naman ng mga side effects kagaya ng convulsion or life-threatening allergic reactions ay sobrang napakadalang kagaya po ng sabi ko kanina. So again, pinapatuloy naman ang pagmamonitor ng mga safety ng mga bakuna at upang ma-detect ang mga rare side effects ng mga ito. Ang pang-anim na katanungan, ano ang mga kondisyon kung saan kailangan ipagpaliban ng pagbabakuna? So minsan kasi magtataka tayo, ay hindi binakunahan yung anak ko nung dinala ko siya sa center or sa doktor. So may mga medical conditions po kasi kung saan ang ibang individual ay hindi maaaring bakunahan or kailangan mag-antay ng ilang panahon para sila ay mabakunahan. Ito ay yung mga individual na may mga chronic illnesses or gamutan kagaya ng chemotherapy na nakakaapekto sa immune system nila. Ito din yung mga pasyente na nagkaroon ng malubha or life-threatening allergic reactions nung sila ay binakunahan nung nakaraan. No? So pagka nagkaroon ng severe or life-threatening allergic reaction sa isang bakuna, hindi na maaaring ibigay ang bakunang yon sa succeeding doses. Then kapag ang pasyente ay may mataas na lagnat o may malubhang karamdaman sa itinakdang araw ng pagbabakuna, mas magandang ipagpaliban muna ito.
Ikapitong katanungan, makakasama ba sa aking anak kung siya ay bibigyan ng mahigit sa isang bakuna sa isang araw? Kung minsan nagtataka tayo, no? Ang dami-daming binibigyan na bakuna, kagaya ng sabi ko kanina, 2 or 3 injections. And then narinig na rin po natin yung combination vaccine. So isang vaccine, maraming antigen na nandoon. Yung penta-vaccine or MMR vaccine. Pinapakita ng mga scientific evidence na ang pagbibigay ng mahigit sa isang bakuna sa isang clinic visit ay walang negatibong epekto. No? May mga studies pa nga na pinapakita, pareho pa rin ang effectivity ng mga bakunang ito kapag binigay sabay-sabay or in-include sila sa isang combination vaccine as compared kung ito ay ibibigay individual or i-inject individually as antigens. No? Hindi rin ito pinapahina ang immune system or hindi na-overwhelm ang ating immune system dahil binigyan natin ng maraming bakuna sa isang visit ng isang pasyente. In fact, sa isang pag-aaral noong 2002, nakita na kahit 11 vaccines pang ibigay ng sabay-sabay sa isang bata o sa isang individual, 0.1% lamang ng immune system ng bata ang nagagamit. So ganun ka-efficient po ang ating immune system. So wag na tayong mag-iisip na ay baka manghina ang immune system ng anak ko, ang dami-dami, kaya pa ba ng anak ko, payat siya, etc. No? So, ang pagbibigay hindi ng madaming bakuna or antigen sa isang bakuna, yung tinatawag nga natin combination vaccines, ay nakasisiguro ng maaga at sapat na proteksyon mula sa vaccine-preventable diseases sa mas konting panahon, sa mas madaling panahon, at sa mas konting tusok o yung isang tusok lang, 5 na kagad or 6 na kagad na sakit ang napoprotektahan. Ang isa pang common na encounter kong katanungan or nakikita kong mga situation ay ang pagiging premature, malnourished, or ang batang may cerebral palsy ba ay pwedeng bakunahan? Kasi may mga nakikita ako sa BRTTH na mga cerebral palsy, hindi daw siya binakunahan kasi may cerebral palsy ang anak niya. So, tungkol sa mga premature infants, tandaan natin na ang mga premature infants ay mayroong mas mataas na risk na maka-acquire ng mga infectious diseases. Kung kaya't kailangan nila ang proteksyon na mabibigay ng mga bakuna. In fact, sila ay dapat mabakunahan ayon sa recommended schedule na kagaya lamang ng pagbigay sa mga full-term infants. So pareho lang, walang pinagkaiba. Bukod lang dun sa hepatitis B vaccine, kapag ang premature infant ay pinanganak ng less than 2 kilograms. So yun, sa ganong sitwasyon, yung birth dose ay hindi bibigay pa din, pero hindi siya kino-consider as first dose. So ulit ka pa rin ng 3 doses. So ang mga bakuna for the premature infants ay binibigay na sinusunod ang kanilang chronological age, meaning to say yung talagang edad nila mula sa pagkapanganak na hindi kailangan i-adjust yung age of prematurity nila. Tungkol naman sa acute malnutrition, ang acute malnutrition ay nagbibigay ng mas mataas na mortality risk dulot ng mga infectious diseases. Kung kaya't napaka-importante po sa kanila na mabakunahan. Alam naman po natin na acute malnutrition ay nagpapahina ng immune system. Subalit, despite that, kahit mahina ang kanilang immune system, ang batang merong sakit na ito ay may kakayanan pa din mag-mount ng immune response pagkatapos mabakunahan. So effective pa rin po ang immunization sa mga batang may acute malnutrition. Tungkol naman sa mga batang may cerebral palsy, mas mataas ang risk na mahawa ng vaccine-preventable diseases sa mga ito. Kaya't hindi hadlang ang pagkakaroon ng cerebral palsy per se para ito ay mabakunahan. Pwera na lamang siguro kung pagdala ng patient na may cerebral palsy sa mga health center, ito ay may malubhang karamdaman ng araw na yon. So pwedeng ipagpaliban ng pagbabakuna sa kanila. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Tunghayan naman natin ang isang mental health exercise na ibibigay ni Journey Delgado ng Health Promotion Unit. Yeah, thank you, Maite.
So ang mental health exercise natin today ay Speak to Me. Ito ay isa sa mga tinatawag na 12S on mental health, but 12 ways you can manage your stress. So how does speaking to me or to somebody help improve our mental health? Ayon sa World Health Organization, nakakatulong ang pakikipag-usap sa mga taong pinagkakatiwalaan natin, maging ito man ay iyong kaibigan, pamilya o katrabaho sa pangangalaga ng ating mental health at well-being. Mas gagaan ang pakiramdam mo kung nagagawa mong ibahagi openly ang iyong mga pinagdadaanan sa taong nagmamalasakit sa iyo. Kaya kapag ikaw ay mayroong mga problema, it is a good idea to stay connected with people whom you trust. Reach out to them if you have something to share. Kung hindi kayang face-to-face, keep in touch through the online channels that are available to us. Kahit na gaano tayo ka-devoted sa pagpapabuti ng ating mental health at emotional well-being, we still need the company of others to feel and function at our best. Lalo't not we humans are inherently social. So yan lamang po para sa ating mental health exercise for today. Ito po ulit si Jeremy at magandang araw po ulit sa inyong lahat. So, Maite? Maraming salamat sa iyong mental health exercise journey. So, yun po ang ating naging mental health exercise. Sana ay magkaroon tayo ng maayos na physical at mental health. So, Alright, so I think that concludes our Chikahang Pangkalusugan for today. Sa muli, maraming salamat po sa mga tumupok sa ating episode today. So, see you po ulit next week. Sa muli, ako si Joanna. at ako si Denise. Kami ang inyo naging lingkod ngayong Chikahang Pangkalusugan. Magandang tanghali po sa lahat. CHD, DOH, CHD, Servisyong Salud. We invite you now to join us in our prayer for the season of Easter.